Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng adobong pusit at drinks natin. Coke mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudibit, malinis na kamay namin mga taking kapampangan. Mga tana po, ayan. Opo. Ang lakas ng ulan. Lakas na ulan mga kapudibit. Tag-ulan na naman. Hindi, ano lang yan. Kaya. Ika naman. Adobong pusit. Yes. Masarap yan. Sarap. Walang ano no. Lagay niya na lang. Pala. Okay, unang subo. Nasubo na tayo to. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Mga tana po. Mga tama. Hmm. Hmm? Cheers. Okay, ang cute ng pusit to. Cute na. Mm-mm. Ay, lumubog. Sorry ah. Kailangan kung wala tayong kutsara ba? Ay, kumuha tayo ng kutsara. Ito guys. Ulo. Ang cute to, baby pusit. Sarap. Hmm? Sumapit yun. Ano? Ne? Hmm? Sarap ng ulo, no? Mm-mm. Nung bata ako, dati nilalaro ko yung pusit. Nilalagay ko yung daliri ko. Ganito pala.
Naman. Lakas ng ulan. Kaya mas maganda pang umulan kasi sa sobrang init na, no? Kailangan na madiligan yung mga halaman at saka yung para sumingaw yung init. Mga foodies, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout ha. Kasi kailangan natin madali kasi umuulan. Baka di nyo po marinig yung mga shoutout nyo. Ayan. Sa next mukbang na lang po, pasensya na po. Tsaka nasira yung ano natin, no? Aircon. Sarap. Ayun, nagluto na po kay mga po, Davey. Adobong pusit. Yung mga, pwede din malalaki Yan, maliliit po yung mga nabili namin. Sarap. Ay mga kapudibits, adi ko po nga ba luntira kayo pusit. Ang gana kayo ng video niya. Kita-kits sa susunod na mo, Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.